Good evening, basketball fans, and welcome to the Ako Bicol Cup here at the Rodeo capital of the Philippines, Masbate. We are live here at the La Laguna covered court sa magandang lugar ng Mobo for our second game in our day 19 of eliminations. Mga kaibigan, this matchup is against the home team of Mobo versus Mandaon. Surely this is gonna be a very exciting matchup. And syempre mga kaibigan, Ako Bicol Cup is brought to you by Rep Zaldeco at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ako po ang inyong makakasama, si David Joshua Bernales, at ang ating magiging game analyst na si Coach Paul Sepe. Coach, kumusta ka? Okay naman, good afternoon, good evening to each and everyone sa lahat ng ating manonood. So this will be another game for District 2, Mobo at Mandaon. Partner, itong Mandaon ay talagang medyo inaalat nga dito sa ating tournament at wala pa silang panalo dito, no? So titingnan natin if magkakaroon sila on their last outing dito sa ating District 2 elimination. For Team Mobo naman, partner, coming from a loss to a good team, Aroroy, so susubukan nila na bumawi dun sa pagkatalo nila during their last outing. But a good performance on that game nito ni Jomar Santos for Team Mobo. And for Mandaon naman who came from a loss galing dun sa kanilang laban against Baleno, ay maganda din yung pinakitang performance nito ni of course Jempol Abiliar and ito si Paul Bernard Vivas. So tingnan natin kung ano magiging mga contribution nitong mga players na ito dito sa ating laro. At wag na natin patagalin, of course, at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. Behind the ball key, the Colasha. This is the leading key to a Bicol Cup Masbate. Brought to you by Congressman Zalek of Bicol Parties, Katabanga Kasarupa. We welcome everyone inside the La Laguna Public Court for our double header matchup. Our second game will be having Team Mandaon versus Team Mobo. That's first start for Team Mandaon. Well, jersey number 5, Ralphie Ralphino. Jersey number 6, Paul Bernard Vivas. Jersey number 10, Kevin Ohima. Jersey number 23, Chapo Abilion. And for jersey number 24, Rene Calino Chino. And for the starters for Team Mobo, jersey number 1, Miguel Pryor Campena. Jersey number 9, Jomar Santos. Jersey number 14, Nicolas Agustin Jr. Jersey number 30, Mark Kenneth Carhoy. And jersey number 25, Ace Marcos. And with the officials for this hockey, Gucci. Ram Chumacera, upper 1, Ronnie Maliza, upper 2, CJ Sanchez. This is the Bicol Cup Masbate, ating goal! And then na nga mga kaibigan, matutunghayan na natin ang second game dito sa ating La Laguna covered court. Home team, Mobo versus Mandaon. First possession mga kaibigan, mapupunta sa ating home team. Cabrera here with the ball, passes. Balik sa kanyang bola. Early three-pointer here, no good para sa home team. And coach, napansin ko lang, no? Parang may bagong addition. Yes, may bagong addition natin. itong home team. Itong si Marcos, number 45. At kung makipapansin mo, wala dito si Aymar Sabayo na usually nag-start dito for Team Mobo. So tingnan natin kung ano magiging contribution nito, partner, for this Team Mobo. Itong si Marcos. Pero yan, Santos inside pass to his teammate Marcos. Lalabas ulit ang bola. Magsiset ulit ng play dito ang Mobo. Corner pass there. And it will go out of bounds. First turnover ng home team. Mga kaibigan. Medyo slow yung start for both teams. So tingnan natin kung ano ang magiging play dito for Team Mobo. If makakascore na ba sila. Yeah, pero yan, Mandaon, inside pass there, intercepted. Mapupunta ulit sa Mandaon ng bola. 11 seconds to shoot para sa Mandaon. Vivas with the ball here. Hihingi siya ng screen. Gets it. Kicks it to the corner. Ramilo for 3. No good. Kuha dito ni Santos ang bola. Nagmamadali siya. Going coast to coast. Laying it up. No good. Pero may offensive rebound. Put back. 2 points para kay Santos dito.
Nice second chance effort para sa mga key players ng Team Mobo. Pero ayan, Mandaon on the offense. No good. Kanilang revenge 2-pointer. Pero ayan, on the other side, Oksing Jr. for that 2-pointer. Beautiful pass there from Jomar Santos. Speaking of Jomar Santos nga, partner, ito, during the last outing, medyo kinapos lang sila on that game. But Jomar Santos scored 21 points on that game. Grabs 9 rebound. So, but again, sabi nga nila, medyo nabitin lang ng konti on that game itong mga taga-Mobo. Very efficient player indeed for Team Mobo. Dito ang ating key player nila si Jomar Santos. Pero yan, Rongoy, that 3-pointer is no good. Mandaon now. Pero yan, grabe ang bantay dito ng ating mga taga-Mobo. Pero Ramilo, inside pass. Balik sa kanyang teammate for that 2-pointer. Beautiful assist there. That's from on Vibas. Yes, partner. Vibas also a good player for Team Mandaon. He came up the bench on their last outing, made 15 points on that game. But again, sabi nga natin, hindi pa yun sapat para manalo sila on that game against Baleno. So both teams came from a loss. Yes, partner, before both this teams game. for this game. So talaga this game, kumbaga, redemption ito for them, partner. Pero ayan, another hard 2-pointer there para kay Miguel Brian Cabrera. Pero naipasok niya pa rin ang bola doon despite of that heavy defense. So this is a revenge game for both teams, mga kaibigan, as Karongoy gets that rebound going coast to coast for that easy 2-pointer. Gandang drive mula dito kay Mark Karongoy. Also, grabe ang contribution for Team Mobo. On that last game, he scored 15 big points for for his team. But again, medyo maalat siya doon at fouled out siya on that game. But again, for sure babawi yan dito sa game na ito. And almost all of the players ng Team Mobo have already scored in this ball game. Pero may offensive rebound dito. And the 2-pointer is secured there for Oliva. Cabrera, inside pass to Marcos. Masyadong malakas yung pasa. That's gonna be a turnover. Vibas ngayon. Taking point para sa Mandaon. Oksing Jr. Grabe ang depensa. Vibas passes to the wrong person. Oksing ngayon. Fast break ngayon dito. Ang Mobo, mga kaibigan, na 3-on-2 fast break. Oksing goes for a 3-pointer instead and did not disappoint with that 3-pointer. 5 points na in the game. Yes, partner. Pasok yan for Oksing Jr. So maganda ang pagpasok nito. At dito sa mga taga-Mobo for Oksing Jr. Pero ayun, a 3-pointer din para kay Ramilo. Isa ding magandang shooter for Team Mandaon. But again, that's the first 3-pointer of the game nito ni Nerwin Ramilo. May sagot ka agad yung Mandaon doon. Pero ayan, Oksing Jr. again. This time, no good. Different result sa kanyang 3-point attempt there. Vibas ngayon. Pass to Oliva. Oliva lays it up. No good. Offensive rebound. Third chance dito para sa Mandaon. Still no good on that possession. Santos now going all the way, bumping his defender. Tatawagan ng foul dito si jersey number 24, Kalinao Jr. 2 shots ngayon para kay Santos. 5 minutes and 9 seconds remaining, mga kaibigan, dito sa ating first quarter. 11-7 ang ating score, lamang ang home team. First shot there by Santos is good. And second attempt niya dito. Perfect from the line. Jomar Santos on those 2 free throws. Nakikita talaga natin. Oh, And 66.7% itong si Jomar Santos beyond that free throw line on their last game against Aroroy. Very dependable on the free throw line dito si Jomar Santos. Pero ayun, Tingnan mo naman yung bangga na yun, partner. the That's, 2-pointer 2-point. for Kalinao Jr. Grabe. Ayan. Mobo now on the offense. Kuha ulit nila yung loose ball. Marcos to Karongoy. Karongoy trying to lose his defender. Stops and pops on the mid-range. No good sa kanyang attempt.
Mandaon now on the offense. Abellar goes inside, lays it up, no good. Nice defense there from Mobo. Santos now powering in for that two-pointer. That is, 6 points. That's look very easy for Jomar Santos on that play. And good recognition on the part of Mark Carongoy on finding Santos sa baba. I mean, with that big size, talagang tinitake advantage na lalong-lalo na yung mga nagbabantay sa kanya doon kanina on the painted area. Is very small players. Pero yun, two-pointer there on the side of Mandaon. 4-point lead mga kaibigan ang hawak dito ang kalamangan ng Mobo. Marcos goes inside. Tatawagan ng foul dito si Kalinao Jr. It's gonna be second personal foul. And also second team foul for the side of Mandaon. 2 shots dito ngayon para kay Marcos. First shot here of Marcos is good. One more free throw para sa kanya. And perfect from the line that time. The new addition to Team Mobo, jersey number 45, Marcos. Ayun, sigurado yon using the board partner on that free throw. Yeah. Talagang siniguro niya yung point na yon. Pero yan, Abellar. Ganap na mapapasahan. Kicks it to the outside. Three-pointer is good para kay Vibas. 5 points in the game. 3 minutes and 10 seconds remaining dito sa ating first quarter mga kaibigan. 3-point lead ang hawak dito ng Mobo. And a steal there and a putback by Lopango is good. Instant snatch from that An instant point partner for Lopanco coming off the bench. And ayun, naka-steal pa ito si Lopanco. another steal, pero this time it doesn't convert that two-pointer with his layup. Vivas ngayon with the ball. Guarded by Atrasado. Ramilo for 3, no good. Lupango ngayon securing that rebound into the hands of Mobo. Inside pass, Atrasado to Santos for that easy two-pointer. Gandang unselfish play on the part of Team Mobo on that sequence. Another steal here para kay Lupango. Nakatatlo na siya in this just only, a few seconds in this first quarter. Another two-pointer there para kay Marcos. Miinit ang laro dito ng home team of Mobo. 23-14 mga kaibigan with 2 minutes remaining in our first quarter. Turnover para sa side ng Mandaon mga kaibigan. That's a sorry turnover on the part of Jempol Abilial partner. Wala man lang pressure doon, but again na turnover pa niya yung bola. I think hindi pa medyo nakakapag-warm up dito yung ating team of Mandaon. Still very uncoordinated on their side here. As you can see, partner, as you can see the bench of Mandaon dito. Nasabi nga natin ay still naghahanap pa ng panalo dito sa ating laro. So this is going to be their last outing, partner, dito sa ating liga. But again, sabi nga nung nakaraang games nila, no, the opportunity to play in a Bicol Cup for this team is very memorable for them, no. Yes. So talagang gusto lang nila mag-enjoy, maglaro at talagang i-represent ang kanilang munisipyo. But again, another fast 2 points on the part of Atrasado on that play. Siyempre, coach, yung exposure din ng mga players ang importante din dito sa Of course, partner, yun talaga yung experience and exposure na mabibigay dito sa mga players na ito. Pero yan, Santos nahanap ng mapapasahan. Intercepted there by Abellar. 19 seconds on the shot clock. 19 seconds to make a play para sa team ng Mobo. Corner 3. No good there para kay Lupango. Ito ba, coach, yung yung team ng Mandaon, sila ba yung may mga local players lang ba? Yes, halos lahat local players yan, partner, for Team Mandaon. So that's why
sabi nga natin, yung exposure talaga na maibibigay at maiiwan nitong Ako Bicol sa kanila ay talagang maganda. Tsaka may papakita ng mga players yung talent talaga nila when it comes to the game of basketball. Yes, yung gano'n naman talaga lagi. So, I will try, Rep Saldico and Ako Bicol Party List for bringing this kind of basketball tournament dito sa Bicol area. Pero yan, 3-point attempt there by Santos is no good. Fast break dito ngayon ng Mandaon. Vibas with that layup is good. 7 points in the game para kay Paul Bernard Vibas. Lupango, 3-pointer, no good sa kanyang attempt there. Intercepted by Atrasado. Grabe ang mga steals dito ng ating home team of Mobo in this first quarter. Napaparami yung mga steals dito, mga kaibigan. Pero ayan, shot clock is off. 21 seconds remaining in our first quarter. Still, Mobo with a strong lead early on in this ball game. Vibas going inside. Matatawagan ng foul dito si Lupango. That's the first foul ng Lupango dito sa ating ball game. And that's the second team foul of Team Mobo dito with 14.9 seconds remaining, partner. So ito medyo, sabi nga natin, kanina medyo mabagal yung start itong dalawang kupunan. But again, Mobo starting to pick up on this first quarter. So, but again, maganda yung jump shot ni Kevin Oliva on that play. Fadeaway jumper there. Ayan, 5 seconds remaining in this quarter. Atrasado kicks it to Lupango. Lupango fires a 3, no good. And that's gonna be the end of our first quarter, mga kaibigan. 5-point lead ang hawak ng home team Mobo. Mobo, 25-20. Coach, ano ang thoughts mo in our on our first quarter? Yes, partner, ito dapat partner kung gusto nitong mga taga Mobo. Speaking of Mobo in the likes of Jomar Santos and the rest, kung gusto nilang makaungos sa dito sa una pa lang, they need to gas up already for their team. But for team Mandaon naman, no? Just keep on fighting, play good defense, and of course, share the ball and make a better place for them para makabalik dito sa ating ball game. Yeah, I think it was a very conservative first quarter for both teams since nakita natin na medyo slow-paced yung mga movements nila. I think nagpapainit pa rin sila in this ball game. And of course, first quarter pa naman lang to, no? So, but again, kanina medyo nagpa-file up nga yung mga turnovers dito per team. So, tingnan natin kung ano yung adjustments nila. Sabi nga natin, comes to turnover, 6 na turnover on the part of Team Mandaon on that last quarter at 4 naman for Team Mobo. Again, Jomar Santos 8 points at sa kabila, itong si Paul Vibas mayroon ng 7 points. Ayun. Ayan, mga kaibigan, going back into this second quarter. Lanuza fires a 3. No good sa kanyang attempt. Normally, na ipapasok yan Lanusa, no? But again, miss on that first shot. Coming off the bench itong si Lanusa. So, medyo malamig pa siguro to, partner. Sa kagaya ng sabi natin, coach, no, nagpapainit pa talaga ang both teams dito. Sadyang nakakaangat lang ng konti ang home team dito. Pero ayan, Marcos crashing inside, getting that 2-pointer para sa side ng Mobo dito. Maganda ang performance ng new addition of our team Mobo for Marcos. Pero ayan, ang ball goes loose. It's gonna be another turnover for the side of Mandaon. That's a steal by Lanuza. Pero ayun, nakuha ni Vibas yung bola. Sila naman ngayon ang nasa opensa. Abellar goes inside, lays it up, no good. Gandang depensa pinapakita dito ng veteranong si Jomar Santos. 8 minutes, 45 seconds remaining dito sa ating first half. Beautiful pass there from Santos. Fadeaway jumper blocked by Abellar. Mandaon ngayon. Vibas passes to Oliva, securing that 2-pointer. 6 points in the game para kay Oliva. Santos ngayon with the revenge, no good. Tatawagan ng foul dito si Abellar. That's the first foul of Jempol Abellar on that play. And good drive on the part of Jomar Santos. Challenging itong si Jempol Abellar on that play. Back to the free throw line si Jomar Santos. And kagaya ng sabi mo, coach, no, medyo maaasahan mo talaga si Jomar Santos when it comes to the free throw line as he makes his first attempt
Second attempt niya dito in this quarter. No good. 1 for 2 that time para kay Jomar Santos. Asa Vivas gets that ball. Trying to set a play here para sa kanyang mga teammates with 14 seconds on the shot clock. Passes to Abellar, 3-pointer, in and out ang bola. Marcos with a rebound. Muntik pang mailabas yung bola there. Ayun, Karongoy goes inside, extra pass, beautiful conversion there by Lanuza. Gandang pasa mula dito kay Mark Carongoy on that play. Again, partner, ito medyo binabagalan ng mga taga-Mandaon. Hindi sila nakikipagsabayan. But again, traveling violation on the part of Cornal Jr. on that play. It's gonna be another unfortunate turnover on the side of Mandaon. Pero yan, hindi man masyado pang lumulobo yung kalamangan na hawak dito ng Mobo with only 8 points. Pero yan, Karongoy says otherwise with that 3-pointer. Grabe, hindi pa nga ako pinapatapos mag-explain yung kalamangan ng Binati Mobo. mo kasi, partner. So, ayun na. Pinakitaan ka ni Mark Carongoy with that own version of 3-pointer. Narinig ata ako na. Pero ayan, Mandaon now on the offense. Uy, gandang pasa nun. But intercepted there by Mobo. Lanuza, layup. That's good. So, sabi nga ko nga kanina, partner, kung medyo binabagalan itong mga taga-Mandaon, fast break after fast break naman itong mga taga-Mobo dito. And a lot of interceptions here from the side of Mobo. Yung mga passes ng mga taga-Mandaon, nahuhuli talaga ng the likes of Jomar Santos and Cabrera. Pero ayun, ball will go into the hands of Mandaon. Good defense on the part of Jempol Abellar on Jomar Santos standing his ground dun sa play na iyon. Pero yan mga kaibigan, 6 minutes and 35 seconds remaining in our second quarter. Beautiful pass there and a 2-pointer from the side of Mandaon. 5 points para kay Rabino. Yes, partner. Almost a steal there from the side of Mandaon. Pero ayan, Santos to Karongoy for 3. No good. Offensive rebound. Santos. 3-pointer Vizon. Still no good sa 3-point attempt there by Mobo. Vivas ngayon with the ball, controlling it. Double team from the side of Mobo. Inside pass, balik sa mid-range. 2-pointer, no good. Putback is good. Para kay Rabino. Back-to-back points para sa player ng Mandaon. Buti na lang, na-rebound yun ni Rabino. Nagulat ako kay Kevin Oliva, biglang binalik dito kay Dato. That could have been an easy 2 for him, partner. Yes. And Jomar Santos powering his way. I mean, yun nga, hindi nga yun napaka-easy nga 2-pointer pero naipasok pa rin ni Jomar Santos. Bullying his way inside of the paint there to convert that 2-pointer. Pero yan, fadeaway jumper of Oliva. No good. Karongoy goes inside, gets a foul and a chance for a 3-point play. Mga kaibigan, bago tayo bumalik sa hardcourt, tawagin muna natin ang ating courtside reporter na si Danica Garcia to give us an update. Danica, anong balita dyan? Maraming salamat Coach Paul and Burns. Coming from their big loss sa Team Aroroy last time, Coach Elgin Ross of Team Mobo said that they need to adjust their defensive side today para mapangalagaan nila ang kanilang standing na 2-2 at may panalo ang tapatang ito between Team Mandaon. Dagdag pa niya, pinayuhan niya ang kanyang mga players to play more aggressive sa kanilang title at depensa kasi yung conversion daw nila coaches sa free throw ay mababa. Kung kaya naman, yun yung kailangan pang i-improve ng buong kupunan. Samantala, according to Team Mandaon coaches naman, kailangan din daw nilang i-improve pa sa kanilang mga sarili na they still have the passion sa larangan ng basketball. Alanganin man daw na makapasok sa finals, they still have the chance pa rin daw na maipakita ang kanilang galing. Actually, nakakamiss din talaga coaches yung pinakitang attitude ng Team Mandaon sa akin kanina dahil aminado din ang buong team, especially Coach Edgar Magallanes ng Team Mandaon na nagkataon lang na hindi na nila napaghandaan ang paghahanap ng pwede pa nilang maging import na posibleng makatulong sa kanilang record at especially magandang record sa Ako Bicol Cup Masbate. That's the latest update dito sa courtside. Balik sa inyo Coach Paul and Burns. Ayan, maraming salamat Danica for that update on our court sides. And ayun na nga, Coach
talagang ang fino-focus dito ng Team Mobo since they have a 2-2 standing. Kailangan nilang mas palakasin ang depensa na ipinapakita nila dito sa ating hardware. And proven naman nga talaga, medyo nahihirapan dito ang mga taga-team Mandaon when it Yes, comes to brother. penetrating the basket. And of course, sabi nga, as you can tell kanina doon sa report ni Danica, those free throw shooting na partner naging malaking bagay yon on the part of Team Mobo on that last games against Aroroy. They only shot 54% on that free throw country na medyo naging crucial on that game. Kasi nga yung mga free throws dito nila sa 4 free throws hindi pumasok on the later part of the game. So yun medyo nakaiba sa complexion ng ating ball game on that game. Pero yun na nga, Coach, nakikita naman natin na siguro nape-pressure yung taga-team Mobo nung time na noon kaya hindi nila na i-convert yung mga free throws nila. Pero this time around, their percentage when it comes to the free throw line and their free throw attempts is really high in this ball game. And I think nakuha ulit ng Mobo yung kanilang confidence na in this matchup between Mandaon. Pero yan, a turnover there for the side of Mobo. Medyo nasipa ni Marcos dun yung bola. 3 minutes and 13 seconds remaining mga kaibigan dito sa ating first half. 48-33. Malaki-laking kalamangan ang hawak dito ng home team of Mobo. Vibas guarded here by Lanuza. 10 seconds on the shot clock. Inside pass, Kalinaw with the ball. Kicks into the corner. Ramilo steps back for 3. No good. Cervantes gets that rebound. Dalino controlling the ball for the side of Mobo. Karongoy a 3. It's good. That's the second triple of Mark Karongoy dito sa ating ball game. At kitang-kita mo naman, pababa pa lang si Mark Karongoy. Talagang alam mo na doon sa body language niya na talagang ititira niya yung bola na yon. I mean, Karongoy is one of the sharpshooters at talaga on the side of Team Mobo. Yes, partner. At during the game nila against Team Aroroy, grabe yung contribution nito ni Mark Karongoy. But sabi nga natin, during that game is na-fouled out siya because of siguro yung aggressive niya din sa defense on that game. So it resulted for him to be excluded on that game. But again, 16 points ang kanyang naitala on that game. Against and also itong si Jomar Santos sa 21 points. So yun ang titingnan natin. But for on the side of Team Mandaon, partner, sabi nga natin sa report ni Danica kanina, no? So medyo nahihirapan sila when it comes to nung paghanap pa or para i-add sana sa kanilang rotation, no, yung import. But again, okay lang naman yun. Sabi nga natin, nasa kanila if kukuha sila ng guest player or import. But right now, yung nilalaro nila is all locals dito. Pero yun nga, going back sa ating ball game, a 2-pointer here para kaya Ramilo. Maganda naman, Coach, yung performance talaga na pinapakita dito ng ating mga taga Mandaon. It's just the fact that there are other teams na mas magaling talaga. Siyempre, with the help of their guest players and their imports. But again, yung play na yun, another 3-pointer on Mark Karongoy. Ikatlong 3-point yun ni Mark Karongoy dito sa ating ball game. I mean, compared sa mga localized players talaga dito sa Masbate, magagaling ang mga players dito. May mga nakikita nga ako dito na grabe yung athleticism na pinapakita nila dito. Pero compared to other players na naglalaro na from other leagues, medyo mag-iiba talaga yung blend ng mga teams dito. Pero yan, Ramilo spins, extra pass to his teammate Vibas. Masyadong malakas yung bola. That's gonna be a turnover. Lanuza with the ball, passes it to his teammate with that layup is good. 2-pointer para kay Lupango. Ganda na sana nung pasa doon ni Ramilo on that spin move. Pero yan, balik sa kanyang bola. Out of bounds. Balik sa Mandaon ng bola with 14 seconds on the shot clock. Substitution para sa side ng Mandaon. Cornal papasok in this ball game. Ramilo naghanap ng papapasahan.
Balik sa kanyang bola, intercepted almost by Dalinog. Abellar with a floater is good. 2 points para kay Abellar. 4 points itong si Jempol Avillar dito, partner. So medyo mabagal yung pag-produce siya ng points dito compared to their last game. Pero yan, Lanuza with that attempt. No good. Dalinog with that offensive rebound and that 2-pointer. Ito naman si Dalinog coming off the bench. Mayroon ng 8 points dito. I mean, noon, coach, natatandaan ko na i-commentate na natin yung laro nung Mandaon noon. Yes. Magaling din talaga on the 3-point line dito si Abellar. Talagang hardworking pati siya inside of the hardcourt. I mean, nakikita ko siya na palaging siya yung nasa harapan nung kalaban nila. And siya yung nagli-lead ng opensa. Pero right now, medyo hindi natin yung nakikita dito kay Jempol Avillar. I mean, siguro umiinit pa dito. Fadeaway jumper, no good para kay Abellar. Karongoy gets that ball, passes to Lupango. Beautiful pass there, but Lupango cannot convert that ball. Mapupunta sa Mandaon ang bola. And that's gonna be the end of our first half, mga kaibigan. 58-39 ang ating score. Lamang ang ating home team of Mobo. Led by, syempre, ang two of the best players of Mobo, Jomar Santos and Mark Kenneth Karongoy. Coach, thoughts about this first half? So yun nga, partner, sabi nga natin, yun talaga dapat ang gawin itong mga taga-Mobo. No, lamangan na nila ng lamangan kung ayaw nilang makabalik itong mga taga-Mandaon dito sa ating laro. But again, sabi nga natin, bilog naman ang bola, partner. So tingnan natin kung ano magiging adjustments for both teams. Para again, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin dito sa Ako Bicol Cup Masbate. Of course, atin si editor is Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Magbabalik po kami. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat
Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat. Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. And then mga kaibigan, nagbabalik tayo dito sa magandang bayan ng Mobo for our Ako Bicol Cup Masbate leg. Matchup between the home team, Mobo, versus the visiting team, Mandaon. Currently mga kaibigan, 58-39 ang ating score sa pagtatapos ng ating first half. And then dito si Coach Paul para ipakita sa atin at explain ang statistics nung nangyari kaninang first half. Yes, partner, halftime team statistics for both teams for the first half, no? Mandaon and Mobo, bench points. Kita mo naman yung partner, lamang na lamang 18 points. Courtesy of this guy, Dalinog. And of course, ito din nga si Lanusa. And points in the paint, 34 and 20. Courtesy naman yan. Ito ni Jomar Santos. At ito ni Lupangco din na maganda ang pinapakita. And of course, the new addition na si Marcos. 34 to 20. Turnovers yun nga, medyo masakit partner. 12 turnovers on that last half para dito sa mga taga-Mandaon at 7 lang for Team Mobo. So fast break points, sabi nga natin kanina, mabagal yung facing ng Mandaon, yung facing naman ng mga taga-Mobo is mabilis. So every time they control the ball, talagang they go on the fast break. So 21 to 4 and second chance opportunity is lamang na, dito itong mga taga-Mobo. So yan ang titingnan nating numbers partner, but again, halos lahat ng parameters ay lamang itong Mobo dito sa ating laro. Ayan, makikita natin kung magkakaroon ba ng mga changes dito ang team ng Mandaon na to bounce back in this ball game mga kaibigan. And ako coach, nakikita ko na sa tingin ko opinion ko lang, no, kailangan i-lockdown ng team Mandaon na yung two best players dito ng ating Mobo na si Santos and si Karongoy. Pero despite of that, kailangan pa rin nilang pagbantayan yung mga ibang teammates dito ng Mobo kasi efficient sila, lalong-lalo na yung mga second units dito ng ating team Mobo. Yes, partner, sabi nga natin, itong si Jomar Santos mayroon ng 11 points and 10 big rebounds. At itong si Karongoy naman, partner, 16 points na dito. At sa kabila naman, si Nerwin Ramilo at si Paul Vivas ay may tig 7 puntos, partner. Grabe, first half pa lang, double-double na kaagad dito si Jomar Santos. Pero yan, going in to our ball game, a three-pointer there on the corner para kay jersey number 14, Oxing Jr. Second three-pointer niya in this ball game. Really trying to explode the lead here para sa Mobo. Pero yan, Cervantes gets that steal. Na kay Marcos Ambola. Gonna go inside, stops and pops on the two-pointer and gets it para sa Team Mobo. Hindi pa rin talaga mapigilan ng ating Team Mandaon yung opensang pinapakita dito ng taga-Mobo. And syempre, yung defensang pinapakita rin nila. Grabe yung mga steals dito when it comes to the guards. Naka-capitalize nila yun, partner. Every time they get a steal or they get a defensive stop, automatic nakaka-basket itong mga taga-Mobo on their court. So magandang capitalization on their side. Every time may nagagawang infraction itong mga taga-Mandaon dito. But again, may foul doon on that play. Itong si Cabrera, Miguel Cabrera, first personal foul dito ni Cabrera for Team Mobo. Ayan mga kaibigan, 8 minutes and 50 seconds remaining dito sa ating third quarter. A quick shoutout muna dito. Shoutout kay
Hosana Kaayon, an auto mechanic from our driver na si Kuya Ramir. Ayan, shoutout po. And maraming salamat sa pagpapanood sa ating Ako Bicol Cup. Pero mga kaibigan, don't forget to like and share our stream para mas marami ang makapagpanood at sumuporta ng Ako Bicol Cup Masbate. Ayan, way back sa ating ball game at 2-pointer here on the side of Mandaon. Binababaan nila ang kalamangang hawak dito ng Mobo. Pero yan, Oxing Jr. doesn't get that 3-pointer in. Pero yan, harassing defense na naman para sa side ng Mobo. Lupango with that 2-pointer is no good. And a block there by Oliva from that shot of Cervantes. Pero may steal na naman dito ulit ang Mobo, mga kaibigan. 3-pointer, wala pa rin. Putback is good this time para kay Cervantes. Grabe yung mga sequences doon. Yes, partner. At ito, talagang lumulobo na dito yung kalamangan nitong mga taga-Mobo. Ayan, Abellar goes inside, no good. 2 shots para sa kanya. Pero looking back, coach, no, medyo napapansin natin na well, it's very explainable na since mga local players, medyo may downside din. Oo, partner, yun na nga. Medyo, sabi nga natin, yung kalakasan ng team is, medyo sabi nga natin, hindi matapatan na compared dito sa mga taga-Mobo. Kasi nga, yung, they have guest players also and they have their imports. So, when it comes to the physicality, the experience, as lamang dito itong mga taga-Mobo. Pero ayan, mga kaibigan, 7 minutes, 30 seconds remaining sa ating quarter. Ang kalamangan naman dito on the side of Mobo, talagang well-balanced yung lineup nila dito. A blend of pretty good local players and ating mga guest players. And syempre, yung mga nagbubuhat talaga and the team yung nagiging building blocks nila, talagang pinapakita nila na kaya nilang i-lead itong team ng Mobo to victory. Yes, partner. At yun na nga. But again, right now is kung mapapansin mo, almost all of the players din ng mga taga-Mobo ay locals, partner. So tingnan natin kung may adjust pa itong mga taga-Mobo dito para makahabol sila dito sa ating ball game. Yeah, Mandaon, coach. Mandaon rather. Sorry. So, Mandaon. Ayan, Oxing thought about that 3-pointer, goes inside instead. Papasa niya kay Lupango. Intercepted there by Vibas. He gets that steal. Pero nakuha ulit ni Lupango. Napunta kay Cervantes. It's gonna be a foul on Oliva. Rinig na rinig from our seat dito yung foul. Yung tapik But again, good effort on the part of this guy, Lupango. And of course, Oxing and Cervantes on not giving up on that play. So maganda ang pinapakita nila when it comes to the defensive side. Grabe yung trapping na pinapakita dito ng Mobo. That's one of the reasons why they're on the lead here. Talagang hindi lang nila dino-double team, tini-triple team talaga nila yung naghahawak ng bola. So again, kung makikita mo yung efforts when it comes to defense ay talagang nandito sa side ng Mobo right now. Pero yan, Mandaon ngayon ang nasa opensa. Ramilo with the ball, goes inside. Hanap ng mapapasan, gets to Kalinaw. Almost losing that ball, Abellar. Guarded by Oxing Jr. That's another steal on the side of Mobo. 2-on-2 fast break layup, no good para kay Lupango. Scrambling for the ball. Makuha dito ng Mandaon. Then Abellar going inside, crashing the board, laying it up, no good. Matatawagan ng foul dito si Marcos and mapupunta sa linya dito si Abellar to shoot 2. That's the first foul on Marcos on this ball game. At ito, maganda yung ginagawa dito ni Jempol Abellar, partner. Kasi kanina nga hindi siya makashoot dyan sa 3-point country. So that's why he keep on attacking the basket. So maganda yun for Jempol Abellar. Since hindi siya nagiging masyadong malakas on the side of the 3-point line, kailangan niyang magpalit ng strategy dito. Yes, kailangan niyang mag-change ng strategy. So he rather go in and crash the board. Kuha siya ng foul. Medyo ma-efficient naman siya when it comes to free throws. And take risk lang. Confidence in himself, kailangan niya yon. Since nagsastruggle siya from the 3-point line. Pero ayan, Oxing Jr. with a 3-pointer. Is good. Another 3-pointer here para kay Oxing Jr. Walang problema sa kanya.
ang 3-point line in this game. Vivas, lob pass to his teammate Oliva, no good on that nice alley-oop play. Lupango goes inside, layup, no good. Tatawagan ng foul dito si Abellar. 70-45 mga kaibigan ang score dito sa ating third quarter with 5 minutes and 56 seconds remaining. Lupango on the line. First attempt is good. Second free throw here para kay Lupango to extend Mobo's lead in this ball game. No good. Ito. Kevin Oliva with the ball. Vivas to Ramilo. Ayun, Kalinaw Jr. Gandang layup. Dinukot pa sa kabila. Dito ni Kalinaw Jr. Ayan mga kaibigan, Mobo now on the offense here. Cabrera taking point on the side of Mobo. Inside pass to Marcos. Masyadong malakas there. Intercepted by Mandaon, by Kalinaw Jr. And on the other side, Ramilo for that two-pointer. Gandang opensa, gandang play there on that time para sa team ng Mandaon. Lupango, three-pointer is good. Muulan ng tres on the side of Team Mobo. That's the first triple of Lupango in this ball game. At muntik na matravel doon si Kalinaw Jr. It's gonna be stepping on the line there. That's gonna be another turnover on the side of Mandaon. Ito, turnover, the part of Jempol Abillar on that sequence. Stepping on the line, itong si Jempol Abillar. At palitan dito ng tao. Si Dato, pasok na rin for Kalinaw Jr. At itong si Ramilo naman ay papahingahan for Team Mandaon. Isa pa sa mga bagay na kailangan na baguhin dito ng Team Mandaon is yung iwasan na magkaroon ng mga turnovers dito. Yes, partner. And then nga, another two-pointer there para kay Marcos. A new addition here from the side of Mobo. That's also a second chance opportunity on that play, partner. So sabi nga natin, kailangan bumax out dito ng mga taga-Mandaon. Ganda na sana nung play there on the side of Mandaon. Pero ayan, Lanuza with a Pinoy step. Getting that two-pointer. 6 points na yan dito sa ating ball game. Itong si Lanuza who played for CCDI Panthers. Wildcats rather. And, papalit-palit ko yun. Yeah, coach. So, nakalaban din namin yan sa Bukal. Itong si Lanuza for Wildcats. Yeah. Magaling din na player ito si Lanuza for his team as a varsity player. Pero ayun, Oxing Jr. 4 threes in this ball game, mga kaibigan. Red hot si Oxing Jr. dito on the 3-point line. Abellar ngayon, step back, three-pointer. This time, it's good para kay Jempol Abellar. Ayun na, naka-basket na ito si Jempol behind the arc. Jempol Abellar. Sabi nga natin, partner, more on, kung mapapansin mo itong Mandaon, more on one-on-one play, so wala masyadong ball movement. But again, nag-work naman yun for them. But again, iba pa rin, partner, pag talagang you are sharing the ball, no? So kagaya nun, good pass on Cervantes mula dito kay Oxing. Talagang maganda yung court vision na meron itong ating si Oxing Jr. Di lang on the offensive side, kundi sa pag-distribute ng ball, talagang alam na alam niya kung kanino ibibigay yung bola, yung may pinakamataas na chance na makapag-puntos yung kanyang mga teammates dito. Pero yan, Cervantes to Cabrera. Cabrera to the corner. Lanuza thought about that three-pointer. Goes inside, kicks it to Oxing Jr. Fires a three! That's good! Grabe, I saw this veins, partner. Feel na feel yan ni Oxing dito sa ating laro na nakalima ng 3 points. Grabe naman yon para kay Oxing Jr. Ayan, beautiful pass there on the side of Datu for that two-pointer para kay Vivas. Oxing na naman with the ball here. Medyo mainit siya from beyond the arc. Pero yun, intercepted pass there
by Vibas. At again, kita mo naman yun, talagang hindi nag-give up itong si Oxing. Dun sa mga plays na gano'n. Talagang pag alam niya na medyo ma-turnover ng kakampi niya, talagang haras siya kagad, no? Napaka-aggressive ng type of play na pinapakita niya dito, lalong-lalo sa depensa. Then Marcos now trying for a 3-pointer. No good sa kanyang attempt there. Man down ngayon on the offense. Kailangan nila dito mag-make ng conversion. They're on a cold streak here. Cornal passes it to his teammate. Goes inside, laying it up. That's a block there by Oxing Jr. Grabe. Contributions dito ni Oxing Jr. Napakarami na from the offense and defensive side. May turnover dito on the side of Mobo with 1 minute and 37 seconds remaining dito sa ating third quarter. Mga kaibigan, 30 points ang kalamangang hawak dito ng home team of Mobo. Cornal ngayon, passes it to the point guard, Vibas. Balik kay Cornal ang bola, 3-pointer, no good. Offensive rebound, Cornal, may second chance siya dito. Kicks it to his teammate for that 2-pointer para kay Rambino. Atrasado ngayon, taking point para sa Mobo. Na kay Oxing Jr. ang bola. Long 3-pointer this time, pero same result para kay Oxing Jr. 6 na 3-pointers made para kay Oxing Jr. in this ball game, mga kaibigan. Talagang mainit pa sa mainit ang kamay ngayon netong bata na ito. Kanina gusto ko magkape, partner, pero nakita ko yung mga 3 points si Oxing. Talagang wag na, iniinitan na ako dito. So ayan. Grabe naman. Oxing Jr. now showing some nifty ball movement there. Hindi lang sa 3-point line, pero pati na rin sa painted area. Maganda ang magandang gising nito ni Oxing Jr. At inahayaan din siya ng kanyang mga coaches dito para maipakita kung ano nga mayroon na kakayahan itong si Oxing dito. Yan, mga kaibigan, 15 seconds remaining in this third quarter. That's another steal there by Oxing Jr. na naman, mga kaibigan. Beautiful pass there to his teammate Atrasado to get that 2-pointer. Ito, muntik pang makakuha naman na ulit doon ng steal with 2.8 seconds remaining sa ating third quarter. Ayan, last shot here para kay Cornal for 3. No good. That's gonna be the end of our third quarter, mga kaibigan. 93-58 ang ating score. Lamang ang Mobo dito, in particularly with the help of Oxing Jr. Yes, this is the Oxing show, partner. Sabi nga dito sa ating second half, no? Ito maganda pinakita dito with sabi mo 6 3-pointers nito ni Oxing Jr. sa ating ball game. As you can see some highlights of that game. So yun nga sinasabi natin, partner, when it comes naman, sinabi mo sa akin kanina, iba talaga yung magiging complexion pag may mga guest player at import ka, no? So na makakatulong dito sa team nyo. Kasi pag mga ganyan, yung mga locals, nakikita nila yung mga kuyas nila, yung mga ina-idol nila na nakakalaro nila. But again, lumalakas din yung loob nila on how they play. But again, kung sabi nga natin this Mandaon team, nothing to be ashamed of, partner, dito. So may isa pa tayong quarter para patunayan kung kaya nila makabalik dito sa ating ball game. But again, abante dito ng huge margin itong mga taga-Mobo. So again, tingnan natin kung ano pa ang kayang gawin dito ng mga taga-Mandaon. Pero ayan, going back sa ating hardcourt, aggressive na naman dito si Oxing on that inbound play. May Mandaon, pero ayan, Abellar goes inside, reverse layup, no good sa kanyang attempt. Oxing now on the other side, reverse layup para sa kanya, no good this time. Medyo malalim na yun, partner, that sequence. So medyo nalunod at hindi na ibuslo ang bola dun sa side ng Mandaon. Pero yan, Ramilo with the ball, trying to get loose there. Pump fake para kay Cornal. Tatawagan ng foul dito si Dalinog. Sa first foul dito ni Dalinog. And ito,
Itong si Oxing partner ay talagang mayroon na ditong 24 points. Grabe naman And yun. 66.7% on the 3-point country. 6 out of 9. So grabe talaga itong si Oxing Jr. ang pinapakita niya dito sa ating ball game. Yeah, very efficient from beyond the arc here para kay Oxing Jr. And mind you mga kaibigan, no, second unit itong si Oxing Jr. Second unit. And kung mapansin mo, second unit ang naglalaro for Team Mobo. Yeah, I think pinahingahan na ni Coach yung ating first unit on their team para makapagpahinga ng husto ang team ng Mobo. Eh, syempre, frankly naman na Coach, no, napapakita naman ng second unit ng Mobo kung ano yung kaya nilang ibuga dito sa ball sabi game. mo nga, pakita mo kung sino ka. Oo. So, ito, pinapakita ng mga taga-Mobo yung kanilang magandang laruan dito without their guest players inside. So, yun ang maganda, partner. Yung kahit nakaupo yung mga guest players mo, pero yung locals ay nagpe-perform pa rin. Talagang maasahan mo ang second unit ng Mobo dito sa ating ball game nito. Pero yan mga kaibigan, na free throws here para kay Kalinao Jr. Second team foul na dito on the side of Mobo. First shot is good para kay Kalinao Jr. 8 minutes and 48 seconds remaining in this ball game mga kaibigan. Abante pa rin dito ang Team Mobo, pero Kalinao with an offensive rebound gets that 2-pointer para sa side ng Mandaon. Trasado to Lanuza, 3-pointer, no good para kay Lanuza. Vibas ngayon, nagmamadali ng bola. Heavily guarded here by Mobo. Kalinao to his teammate, balik kay Cornal ang bola. No good sa kanyang mid-range jumper. Medyo nagiging fast-paced movements na dito ang both teams. Mga kaibigan, pero yun, atrasado. That's a block by Cornal. Gandang depensa ang pinakita doon ni Cornal on that rejection on the attempt of atrasado. Pero yun, nabutas mga kaibigan yung depensa dito ng Mandaon. Hindi nila na-anticipate yung movement ni atrasado on that play. Nagulat sila doon on that play. So good knockout play on the part of Mobo, courtesy of Atrasado. And yun na nga Coach, yung binabanggit ko kanina, yung triple team na pinapakita ditong depensa ng ating mga taga-Mobo. Pati na nga rin sa pag-inbound, dinodouble team na nila. Really, kita mo talaga yung willingness and aggressiveness nila when it comes to defense. Ano naman dapat? Parang ayaw talaga nila Coach pagbigyan ng chance dito ang mga taga-Mandaon na makabawi. Pero, I mean, yan naman talaga, in all sports, kailangan mo talagang hindi na pagbigyan yung kalaban mo kung gusto mong manalo. That's also one way to respect your opponents, no? Para matuto din sila. So, sabi nga, yung aking former coach na si Coach Noli Ayo, kung kailangan mong talunin sila ng 50, 100 points, gawin mo. No, there's no room for complacency, no? In every game, in every situation, in every possession. So, yan ang dapat gawin. And ito yung ginagawa dito ng mga taga-Mobo. Always give it your all. Kasi pag parang kung nagre-relax ka sa kalaban mo, parang hindi mo sila nire-respect. Parang ina-underestimate mo sila. So, pakita mo kung ano yung kayang gawin nyo as a team, as a individual player. Ryan Oxing with that falling away 2-pointer, no good. Pero yun, lakas na offensive rebound para kay Dalinog doon, mga kaibigan. That's gonna be a backcourt violation on the side of Mobo. Masyadong napalakas yung pasa doon ni Dalinog sa kanyang teammate na si Atrasado. Ryan, 6 minutes, 48 seconds remaining in this ball game, mga kaibigan. Mandaon now on the offense. Intercepted by Cervantes dito. Fast break, 3-on-1. Layup is good para kay Lupango. Another good defense on the part of Dalinog and Cervantes. And ayun na naman, partner. Good defense na naman on the part of Mobo. Talagang hindi nila binibigyan ng breathing room dito yung ating mga taga-Mandaon. Dalinog, fadeaway jumper, no good.
Abellar with a floater. Is good. And one. Chance for a 3-point play para kay Abellar doon. Third team foul na para sa side ng Mobo. Fourth team foul, mga kaibigan. Completes the 3-point play dito. Si Abellar with 6 minutes remaining in this ball game. Still a dominant run for the side of the home team. Mobo. Lanuza kicks it to the corner to Lupango for 3. No good. Coach, wala na tayong may explain sa ating mga viewers kung bakit po ganito yung kalamangan itong mga taga-Mobo dito. Talagang flawless yung laro dito ngayon, mga kaibigan, ng ating home team of Mobo. And it's just too much to handle para sa side ng Mandaon. Vivas with a 3-pointer of his own, no good. Bullet pass dito to Lupango, layup, no good. Pass ngayon, passes to the corner to Kalinaw. Masyadong malakas yung pasa. That's going to be another turnover on the side of Mobo. So ito, partner, with 5 minutes and 7 seconds remaining. So medyo talaga nilalaro na lang nung both teams sa itong ball game na ito, no? Kasi alam naman natin, sabi nga natin, itong mga taga-Mandaon din is outnumbered when it comes to players. And also, maganda kasi ang pinapakita dito ng mga taga-Mobo. Pero syempre, despite of that, very respectable and commendable yung efforts na pinakita dito ng mga taga-Mandaon. Syempre, kahit alam nila na kulang sila sa mga players, wala silang mga imports, they still fought, they still played in this ball game. Though makikita natin na medyo dehado sila in this matchup between Mobo, they are still fighting, they are still giving us a good game. Oo, yun naman talaga importante, partner. And of course, because of the name in front of you, yung alin nyo sa inyong municipality na talagang ipaglaban nyo sila. So sabi nga natin, all locals for team Mandaon. Yeah. So no need to sabi ko nga kanina, walang dapat ikahiya itong mga taga Mandaon dito. Kasi every game, yun number one dyan, one lesson, partner, for a basketball player, always show up. Yun lang, yun naman talaga lagi. So kasi pag minsan pag give up ka na, so that's the time na dun pa lang sa pag give up mo, talo ka na kaagad. So again, for Team Mandaon, every game they show up, they give their best dito sa ating liga. So kudos to this Team Mandaon for always showing up dito sa ating Bicol Cup Masbate. Hindi mo alam, Coach, baka next time, next year. Next season. Pagbalik natin, yung Mandaon na pala yung powerhouse ngayon. Contender. Kasi makikita mo yung experience na naibigay sa kanila. So, malay mo, ayun nga sinasabi natin, come second season, itong Mandaon is one of the contenders na also for this Bicol Cup Masbate. Siyempre, we are looking forward to that time na makikita natin itong mga taga-Mandaon na kompleto na talaga, kompleto sa Ricardos, kumbaga. Pero as of now, they are a developing team. They are gaining experience in this first tournament of Bicol Cup Masbate. Next year, makikita natin kung gaano sila lumakas. Yes, ito. 3-pointer there by Cervantes is no good with 2 minutes and 47 seconds remaining in this ball game, mga kaibigan. 105-78 ang ating score. A 3-pointer by Abellar is no good there, mga kaibigan. Dalinog going inside, penetrating the basket, getting that 2-pointer. Another interception there by Dalinog. Kuha pa ng steal doon si Dalinog. And a good show. But again, Mintes itong si Atrasado on that play. Beautiful pass there from number 11 to his teammate. Number 11 is si Rabino. To a 2-pointer there by Vivas. So ito, partner, at last 2 minutes sa ating ball game. So I think this is safe to say that this one is for Team Mobo. Yeah. So with a 29-point lead dito. Pero yan, mga kaibigan,
They are just draining out the time here left in this ball game para sa team ng Mandaon and ng Mobo. And I think maganda. I mean, hindi to yung inaasahan natin na exciting game na down to the wire, nagpapalit-palitan ng kalaban. Pero this is still a good game. This is a good outing. Still a good game, good outing for these two teams. At again, sabi nga natin, yun lang, yung talaga sa pag-uumpisa pa lang ng ating laro is alam naman natin na medyo, sabi ka, medyo lopsided when it comes to this ball game. But again, kudos pa rin again dito sa mga taga Mandaon for showing up and for again battling it out on the court para ma-representa ang kanilang napakagandang munisipyo na Mandaon. So, kudos, and also kudos to these players for not giving up every time mayroon silang laro. So again, thank you very much for Team Mandaon dito. And of course, ito, atrasado, titira pa ng 3 points. So wala, ayan. Hindi pa rin siya tapos dito, mga kaibigan. Pero yan, no matter what, a big difference or a small difference, doesn't matter. This is exposure, this is experience. This is a lesson learned from all of the teams na nag-participate dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate leg. Lahat ng mga players dito ay nag-benefit in any other way possible. Despite the losses or the wins that they get in this journey, yung experience na nakukuha nila, panalo na yun. Yes, partner. So yun na nga, that's the end of the regulation. At yun a very convincing win on the part of Team Mobo against Team Mandaon. Again, sabi ko nga, ulitin lang natin, nothing to be ashamed of dito for Team Mandaon. Kudos to these teams and players. Maraming salamat for participating dito sa Ako Bicol Cup Masbate. And this will serve a good experience for them once they go home to their municipality, Mandaon. Maraming salamat po sa mga taga Mandaon na sumuporta at sumusuporta sa Ako Bicol Cup. Maraming salamat po. Yeah, pero syempre, please still keep on continuing to support the whole Ako Bicol Cup. Yes, of course, the Ako Bicol Cup Masbate. And of course, hati dyan sa inyo ni Rep Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang nakasurog pa. And of course, pasalamatan natin yung LGU Mobo partner for having us here sa kanilang napakagandang municipality Mobo, especially dito sa La Laguna Covered Court. Maraming salamat po. And of course, sabi nga natin, please support, like, share, and subscribe our social media platform. Of course, on Facebook, Rep Saldico page, Ako Bicol Party List Facebook page, Ako Bicol Online TV Facebook page, and of course, sa YouTube po. Kung gusto nyo makita halos lahat, hindi halos, lahat na games na starting Albay leg from this Masbate leg, makikita nyo po dyan sa YouTube. Just search Ako Bicol Cup. So, makikita nyo po yan ang ating YouTube page. And of course, kung gusto nyo po makakita ng mga reels, top 10 plays, documentaries of players, partner, mayroon tayong mga ganyan, no? So, makikita nyo sila sa ating TikTok account na Ako Bicol Cup. So, yun po ang ating mga social media platform. And maraming salamat po sa mga sumusubaybay lagi ng Ako Bicol Cup. And batian natin, partner, the whole staff ng Ako Bicol Party List, of course, Ako Bicol Cup men and women dito sa ating technical side. Nandito ang ating director na si Direk Christian Calleje with the IMBC family. Hello po sa inyo. Of course, Boss Russell Oreta of IMBC. Of course, batiin din natin ang ating commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera, and of course, the Assistant Commissioner na si Sir Ino Rivera. Hello po sa inyo dyan. Maraming salamat po. Of course, partner, batiin ko also again ang Back to Basic Basketball dyan sa Camarines Sur. Hello dyan sa inyo lahat. Back to Basic Basketball, Sepi family, hello sa inyo family, Bara family, and the rest na nagsusuporta dito sa atin sa Ako Bicol Cup. Ikaw, partner, may mga gusto ka bang i-shoutout at batiin? Syempre gusto ko rin i-shoutout ang aking mga parents na nasa Iriga, and syempre ingat lang po kayo dyan. And syempre sa girlfriend ko rin na nasa Naga ngayon, belated happy birthday sa iyo. And syempre sa ating mga syempre ulit dito sa ating mga staff. Syempre kung wala sila, wala tayo. Yes, wala tayo. And of course, again, ito nakalimutan ko pala ang aking dalawang daughters na si Hara Francine at si
Hera Pulin. Hello sa inyo dyan. Kanina kausap ko yung dalawa. So, hello sa inyo dyan sa Camarines Sur. And again, maraming salamat po. Sabi ko nga, hindi ako matatapos magpasalamat sa lahat ng bumubuo and na sumusuporta sa Ako Bicol Cup. Kasi napakagandang avenue na ito for our players, for Bicolano, not only Bicolano players, but those players who are aspire na maging malay mo soon makapaglaro sa pro. So this is a good avenue para makita sila and ipakita nila ang kanilang mga galing sa larangan ng basketball. So maraming salamat Rep Saldico and the Ako Bicol Cup and the Ako Bicol Party List na talagang and of course si Kong Jill Bongalon nandyan din sa Ako Bicol Party List. Salamat po sa inyo sa pagsuporta sa every Bicolano basketball players. So maraming salamat. As you can see yung ating mga highlights of the game. And again, you can check the schedule of the game sa ating social media pages. So, search lang po yung mga social media accounts natin. Yung sabi ko nga kanina, para andun yung mga schedules and andyan yung mga schedules of games. And again, partner, this is the last week of elimination. So, and then after this, we'll go to the second round quarterfinal. So, again, we're still waiting for teams dito sa District 2 and 3. But again, for District 1, andun na, naghihintay na ang San Jacinto at San Fernando team yung sa District 1. But for District 2 and 3, titingnan pa natin kasi naging maganda yung complexion ng team standing partner, especially District 2 and 3. Kasi nga, sabi nga natin, may mga top seed na natalo, may mga lower seed na medyo naangat yung kanilang standing. So, ayun, maraming salamat Talagang, Coach, kaabang-abang ang partner, susunod na araw dito natin sa Ako Bicol Cup Masbate. And syempre mga kaibigan, kung gusto nyo nga talagang mapanood yung mga replays, mga highlights. Maganda din yun for teams na partner na nag-i-scout dun sa kanilang magiging makakalaban. No? So, pwede na silang mapanood. And of course, sabi nga natin, naging maganda yung talagang complexion ng team standing sa District 2 and 3 kasi nga, may mga top seed teams na tinalo ng mga lower seed teams. So that's why yun nga, sabi nga natin nabago yung team standings dito sa District 3 at but again for team District 2 and 3 makikita natin yung top seed dyan, yung Placer at yung Baleno. So titingnan natin doon sa second seed for those district kung sino ang makakapasok talaga kasi right now hindi pa natin alam dito sa parting ito ng Masbate. And syempre bukas po mga kaibigan, no, we will be in Kawayan. Yes, Kawayan pala, no. So syempre when you say Kawayan, wag nating kalimutan batiin ang kanilang butihing mayor na si Honorable Mayor Edward S. Candor Jr. Yon, si Mayor Edward Candor Jr. Yes. Maraming salamat po. At ayun, partner, so magpapaalam muna tayo ngayon at babalik po kami bukas for another double-header ball game. That's will be tomorrow. So I'm Coach Paul Sepe, kasama of course si David Joshua Bernales or si Burns, tinatawag natin dito. Maraming salamat po for supporting Ako Bicol Cup. So Maybel, with our kasurog player of the game, pasok. Thanks, Burns and Coach Paul. Tinambakan nga ng Team Mobo ang Team Mandaon sa kanilang home court sa score na 83-114. At kasama ko na nga ngayon ang ating kasurog player of the game na si Nicolas Oxing Jr. wearing jersey number 14 mula sa Team Mobo who scored 24 points, 2 assists, and 2 steals. First of all, anong pakiramdam na ikaw ang ating kasurog player of the game? Una sa lahat, nagpapasalamat ako agad na binigyan niya ako ng opportunity para sa laro na ito. At yun lang ang masasabi ko kay Lord. Ayan, ano naman yung sikreto mo o diskarte at nakascore ka ng ganito? Especially, 6 ang 3-point shots mo at tinambakan nyo pa ang Team Mandaon. Kondisyon lang ng katawan, tulog, kain, yun lang. Ayan, baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan, especially yung mga sumusuporta sa Team Mobo. Go ahead. Shoutout sa mama ko, sa family ko na laging sumusuporta. Lalo na sa jowa ko, si Rika. Nandyan lahat. Salamat.
Ayan, hello sa jowa ng ating kasurog player of the game. And that's it. Thank you so much and congratulations ulit sa Team Mobo. At dyan na nga mga kasurog nagtatapos ang day 19 ng ating double-header match-up for tonight. In behalf of Ako Bicol Party List, Rep Saldico, Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, IMBC Head Ms. Russell Oreta, Technical Director Sir Christian Calieja, and from the rest of our team, thank you so much mga kasurog sa inyong suporta. Stay tuned for more basketball action here at Masbate. This is Mabel Echegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter. Good night mga kasurog.